bago. Sabi ko, magtintang halo-halo, magkat-kat doon. No? Sino? Isang? Hindi. Hindi naloloko si Tawi na. Balibre na yelo. Oo, sabi mo kay Tito Tino na magtinda ka halo-halo dyan. Libre yelo. Marami ka ng yelo. Pino pa. Kaya nga. At sarap maglagay ng beer doon. Oh. Ayo. Ano nga nila, Christmas party. Ako, Eh. Christmas party. Oo, go, no. Yes. Ubong yan. Lahat kayo naubo. Pati ako naubo Tangan eh. eh. Buwiset eh. Naawa ko kay ate. Buwiset. Si Uchidi, ang tagal na nang inuubo. May tiso ka? Kanyan ka sa Andyan baba. tayo sa paanan mo nakakita ko po. Pag nagiinom, tagay-tagay pa. Ang akan nabili eh, no. Dami ko agahan nyo, just kahit kolorong yan. Then, lokohin mo nga si Isang. Sabi mo, mamaya na tinula si JR ng native. Hindi dapat yung palambutin muna niyang magaling para masarap. Hindi kasi, Kaya nga. Wala naman yata silang pressure cooker eh. hindi, sa uling ba? Lalo masarap yun. Oh, hindi, dati may itlog pa nga eh, tsaka yung laman loob. Oo. Masarap pa sabaw ng native. Tapos ang sili niya, ang dami pa ito eh, yung dahon na sili. Yung dala ka na Arabella. Arabella? Meron. Yung kukunti. Nandiyan sa bag ko. Alam ko na yun eh. Hindi ka nagpabili ng soul milk. Bro. Nebo ka. Yan ang nebo mo. May pang nebo ka dyan. Nasaan? Yung nebulizer mo. Ayun. Oh. Yung bala, madami. Kaya ano, yung katulad kay tita. Ganyan din sa akin. Galing sa sa TikTok. Oo. Ano lang namin nakikita. Doon lang nila yung binibili. Kaya Galing TikTok, ganyan din akin. Galing TikTok.
McDo yung pagkakutan. Wala sa McDo. Ako wala. Kung madami sa Jollibee. Yung isang madami. Wala. Dumami na tao nila. Ay, dumami na tao nila. Pero wag na. Breakfast. Sa wakas. Matapos na. Matatapos na. Sinimentohan na. 1 taon bago simentohan eh, no? Ano, Bargar? Ano daw? Ice cream, 3 gallons. Oh, eto pa ano, meron pang ano dyan, straw. Gusto niyo pa straw? Kumabot. Meron tissue, oh.
Mamaya kita patitimplahan ha pagdating ka na natin. Kita isang. Okay na kumain, ikaw na lang muna kumain. Mamaya na ako. Saan na lang? Ayun na, ayun. Nakain na si Eddie. Hindi ako nakapagdala ng isang Alfonso. Mami. At nagdala ako isang buko. Naisip ko na yun eh. Natatanggal na takot. Minuna ko yung Arabella mo. Ikaw muna kumain, mami, ha? Para, ano, tapusin mo na muna yun. Dito na trabaho namin, Rod. Yan, ha? Diyan na? Tumbati nga. Oo. Wala na kami sa coke. Kinuha na natin ng taktinya ko yun. Hindi na doon. Ah, hindi na doon? Wala na doon. Hanggang katapusan na lang. Ito na traffic dito. Ayun, ha? Kaya. Kaya ko naman. Ikaw, subukan kita ulit. Tumabi. Namayaya, titira. Cerelac. Cerelac. Tsaka ano yun? Ensure. Gawi, patitingin mo daw si Lola na ensure. Sasabi ni Wiwi, Sabi, Lola, birthday na lang sa'yo. masarap Puta. yung ensure. Ang mahal eh. Yung sinasabi ni Titang ano, yung templa na. Mas mura daw yun. Kaya sinasabi niya kay Lisa. Bakit hindi ko na nga lang yung pinapatulan ng magiging ng pagka ganun kay kulang nga 5,000. Tama nga yung ginawa ni Rhea, bumili ng birthday. Tapos, paminsan-minsan na lang yung ensure. Hinahaluan mo. Oo. Ganun si Lolo Sa kape naman si Lolo. Sa sobrang mahal nung ensure, Mahal eh. mamumulubi ka. Mabubulo si Bibi. Gawi, sarap yun Naman kami isang linggo lang ni Bibi yun. Yung malaki. May maliit pa. Mag-try ka din sa ano, te. Sa Lazada. Kung saan nag-save sila. Ensure? Oo, Ah, tignan mo yun. din yung difference. Kapag may discount sa supermarket, try mo din. Sa Shopee tsaka Kasi Lazada. gawa ng yung, alam mo yung wala sa lata, yung malaki, Oo. 2.8. 2.8 plus? Lalo na Oo. mag-12. Oo, titingnan ko nga. Kasi ako dati, nung EGI nagtanan pa, tsaka ano, yung, ano yan, ano ba yung isa yung mahal din? Pwede, ano? Pwede shoot? Takina sa online ako namin eh. Kasi wala pa naman ang kasi nakaka-discount ako kahit diaper.
Ang diaper ni Bibi to, sabi ko na mag-issue na lang. Ang pambilang kasi, magkano ni Happy sa supermarket, 500. Oo, Plus. 500 din. Eh, yung sa Lazada, magkano? Eh, minsan nga, nakukuha lang mo nilang 450. 82, 84 pesos na. Kaya nga. Saka sa IQ, hindi nagigig. Sabi nila, turuan na daw si Don. Sabi ko, tuturuan mo, may Tangalan pinapili. nung pahanapin ko, bitangin na neto. Sabi, 1,000 daw, asawa na naman ang mukha ng mag-asawa eh. Ah, yung binigay kay Ria? Oh, Hindi, kay Don. kay Don, di ba pa-diaper ko? Wala yan, parang Sabi siguro. ni Bibi, yung pa-diaper ni Bibi Don, bigyan mo na rin ng itoto, mag-isang kilo. Ah. Ah, Wala ka pa, pare-bat. Ugatin mo. pagbalik natin. Pangit na ng buhok mo eh. Kailan ba ang Christmas break? Doon na lang. Dami nun. Tapos noon, dati ang dami. Pipila yan to. Christmas break ng mga bata. Kaya nga, pipila ko ang dami. Walang... December 8, wala. Lunes. Oo nga, holiday yun. Ayusin mo na. Parang kakagat na lang. Sarap. Immaculate Conception. Pwede ka doon, mami. Kaya ka di pasok. December 8 na lang kayo, Ruth. Ano ko ya? Ano ko ya? December Nakapag 8. ano na siya. Tapos na? Malamang walang pasok sila Ailen, oh. Pwede kang lumaya. Mabilis lang naman doon, di kagaya kay Nani, kuya. 5 oras, tapos na yan. Talaga? Oo. Kaya nung ako'y nagkatrabaho at nalaman ko na puta, ganun lang pala kabilis magparibat. Di na ako bumalik kay Nani, kahit nung ano pa sila. Ako yun ito kay Nani, pumunta ka alas 8 yung week eh, alas 12 na eh. Puta 14 hours. Sunog na sunog ang buhok, no? Noon hindi, 5 Kahit pa- oras. 5, 6. Itong ano, basura na. Jacob, kumain na? Mamaya ko lang pagdating na kayo sa bahay. Oh, dadalim pa doon. Hindi, naandar. Doon, di ba dadaan kayo sa inyo? Oo. Habang nasilip kayo niya, teka kain. Kala ko dadalhin mo pa sa San Pablo. Kain. Traffic na, oh. May din. Ay, ang ganda ng bundok. Ano baby? Damit mo? Isa? Oh, meron. Oo, yan, oo. Hindi pa padating anak. Sarap naman dito kay Tino, oh. Di pang ano yung snow eh. Pumayat nga si Tino, oh. Maganda nga doon, nagbabasketball. Ayaw kasi linisin ni mami yung garahe. Nandun na basketball ako, ah. Dami kong bola doon, ah. Mami, no? 1-on-1 tayo, mag-basketball tayo.
Puro ako depensa. Bago rito, hindi man lang nalagyan ng Got a great memories today. Dati. Okay. Yung isa pa, meron pa? Wala na. Parang di masarap to eh. Yung isa, patikim. Binigay mo yata sa akin, di masarap eh. Oo. Tingnan. Parehas. Parang naano sa yelo. Sabi ko sa'yo, Mami, bili mo ako nung red iced tea. Yung sabi mo. Mayroon kasi tumigil to pag nakaiba, di? Ay na, mawalan na tayo ng service. Visit ng mga tinira na e-bike. Pwede yun subdivision. Ano, basta sa San Lucas. Pwede, huwag lalabas sa National Road. Mami, mamitas tayo na malunggay doon sa atin. Paluto natin kay Jeff. Kamusta kaya yung ano na tayo halaman kaya inaano kaya ni yun eh? Ni Jeff? Jeff. Magbabayad yun siya kasama. Nakaluwag-luwag siguro yun.
Santo Tomas? Santo Tomas. Magkatabi yun, SM, tapos SNR. Pagkaano lang yun. Hindi pa ako nakapunta. At first na balungan na Oo, tagal mo. Ngayon, isa na lang daw, pwede na eh, family. Family. Kapag ka nga. SNR? Pwede naman, i-renew lang naman yun. Pupunta kay renew, pasok mo na. Hindi alam, nasan yung ganyan. Masarap sa SNR, bibili ko mga steak. Oo. Tapasuyo nga. Si Ella, kumain na. No. Si Ella? Oo. Ha? Galing naman ng Ella ko, marunong na. Nak mo sa tissue. Ako kung mayroon ka. Anong dinala ni Ella? iPad o iPhone? Ano din na lang mo? iPad? iPad? Tsaka cellphone mo? Pareho. Yung cellphone niya, isa na ando sa may tukador.
Mm.